Pakatingin nga lang niya ng tiyan nyo, angat nyo lang damit nyo. Ganyan na, ganyan na yung kalaki. Hirap, sige pakibaba. Hindi pa naman labas yung ugat kasi may ginamot dyan ng Panginoon Kristo, yung ugat niya nag-aangatan. Mag-1 taon pa lang. Hindi na, 2 taon na. 2 years na yan. Kaya nagpagamot lang kami. Sabi sa akin, parang iba ang yung tiyan mo. Ngayon, tapos, Kumuha sige. siya ng papel. Nawas niya ako. Ano daw nakita? May bukol. May bukol. Na malaki na. Bali, 71 years old na kayo na no? Magdadalawang taon na yan. Isa lang ang magagamot ng tumingin sa inyo. Iba-iba. Iba-iba? Ilang manggagamot na tumingin sa nanay mo? May doon sa... Pero wala sila may nakita. Hindi, kahit wala sila makikita, ilang manggagamot ang tumingin sa inyo. Automatic pa rin yun, kahit wala siya nakita, basta dumating kayo sa manggagamot, may bilang yon. 4 na po. 4 na. Dapat na ba? Kasi kahit wala siya makita, pumunta kayo sa manggagamot, may makita wala, binibilang ko yon. Automatic, 4 pa rin ang tumingin sa iyo. Wala sila na makita. Wala sila makita. Taga saan kayo sa Cavite? Marinas, Cavite. Sige, titingnan natin ha. Kasi nagbabago dito yung timpla ng picture nyo ha. Nagiging pula. Titingnan natin yung sa mata nyo. May nakita rin akong hugis palaka. Titingnan ko lang to ha. Huwag nyo inisip puro kay kulam. Ayaw mo ng aking ama magsabi. Ha? Susubukan natin. I-atras natin ang laban para maging patas tayo. Pumunta ka ulit kung saan ka nag-swimming. Alam mo yon, natatanda mo. Kahit sa... Oh, sinubukan lang kita sa papel. Sige, kala. Tama na. Ubusin mo. Aray ko. Lahat. Tama. Para sisiguraduhin ko lang kung kinakalas mo. Pinakalas na ako, aray ko. Galit ka. Hindi po. Masakit lang kasi. Talagang sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Huwag naman po. Yung totoo, hindi na kita sasaktan. Patas tayo lalaban sa'yo. Sige. Kilala mo siya hindi. Yung totoo. Sa pangalan ng Ama. Kilala mo siya hindi. Kilala mo siya hindi. Hindi po. Sige. Sige, kala. Pag nagsinungaling ka, palilyabing ko. Magnetic ko, painitin pag nagsinungaling. Oriente, magnetic ka. Gagawin natin itong kengkoy. Sige, yung totoo, magkakilala ka hindi? Hindi po, wag na sige. po, wag na Sige. po, tama na po, tama na. Saan mo siya, bakit mo siya binigyan ng sakit? Anong kinaiinisan mo sa kanya? Malapit ka lang ba sa kanya? Malayo? Malayo ka ba sa bahay nito? Malapit lang? Malayo po. Sige. Saan mo siya nakita? Magkalugar lang kayo, hindi? Sige. Hindi kayo magkalugar. Malayo lang. Sige. Nakita mo lang siya. Tama na po. Sige. Sige, tanggal. Tama na, hindi ko na kaya. Hindi pa, huwag ka mag-alala. Hindi naman ito mamamatay tao kahit bugbugin ko pa to sa spiritual. Yung tubig na pinainom ko sa kanyang katawan, yun ang magpo-protection sa katawan niya. Kahit may sakit pa to sa puso, hindi to babagsak. Ikaw ang babagsak sa loob ng katawan niya. Pero nasasaktan po ako. Sige, sasaktan din kita, nasasaktan dyan. Sige, kalas, lahat. Huwag na po, huwag na. Lahat. Huwag mo nang iangat yung damit niya. Sige. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Hindi na po talaga, hindi na po. Ilalim ng kilikili niya lahat. Hindi na po talaga, hindi na po. Tama na po, tama na. Marami pa. Tama na po. Hanggang likuran. Tama na po. Pag huminto itong papel nito, wala na. Hanggang hindi siya humihinto, ibig sabihin, may bagay dyan na hindi pa dinadaanan ng kamay mo. Linisin mo ang buong katawan niya. Pusa itong hihinto. Kung meron, para itong magnet, napakalaking magnet nito. Meron dyan isang bakal na nakadikit sa loob ng katawan niya na hindi nadidikit ng magnet. Itanggalin lahat. Pusa itong hihintong papel. Pag wala itong nadidik, wala na. Kala! Hihingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Naintindihan mo? Opo. Ulitin po. Hindi siya tao. Sinasabi ng aking ama sa langit, siya daw ay nakatira sa may punuan. Nagsasalita lang siya ng tao. Dahil yun ang paniniwalaan ko. Hindi siya karaniwang tao.
Nagalit siguro to dahil sa ingay ng bungangay niya. Ayun na yung kinakay niya. Nabulabog. Kasi, hindi init to ng ganong kalakas. Mainit yung palito sa kanya kanina, hindi masakit. Hindi to karaniwan tao. Bumaba kasi yan eh. Baka may pinuntahan kayong lugar na nabulabog sa kanya. Hindi siya, kasi kung tao to, umamin na to. Dahil habang nagsisinungaling siya, nababasa ko yung galaw ng kanyang puso. Hindi ko naman binabasa yung bibig na sa loob ng bibig niya. Kundi pinapakaramdaman ko yung sense na kapangyarihan niya at saka yung spiritual niya. Hindi daw siya normal na tao. Sinasabi ng Panginoon Kristo, kanina pa niya po ito sinasabi, nagsisinungaling daw yan. Nasa loob ng katawan niya yung masamang espiritong elemento. Hindi po yan nangangawit. Alin? Hindi. Kung kanina nga, kabigat-bigat ng kamay niya, hindi, tinatalo niya pa sa punong braso. Ako nga, nangangawit na siya, hindi pa Pero nangangawit. hindi alam ni nanay. Hindi. Sarili. Pagpag lang yan ang pagpag. Pagpulong niya. Eh kung ikaw magganyan, mangangawit ka kung normal ka lang. Pero pagkagising niya, pagod yan. Ibang mukha niya. Oh. Bilisan mo na. Hindi na kita sasaktan. Sige na. Ubusin mo na lahat yan. Papakawalan kita. Sige. Ibabalik kita kung saan ka nagmula. Huwag mo nang ulitin to, ha? Tanggalin mo na lahat yan. Itapon ng itapon. Pag huminto itong papel, papakawalan kita. Hanggang hindi ito humihinto, hindi ka rin makakawala dyan. Hanggang hindi bumubukas sa bibig ko na palayasin kita dyan, hindi ka makakalayas. Okay. At huwag ka maingay. At titignan ko pa kung may natitira pa. Hinto mo yung kamay niya. At huwag mong ididilat ang kanyang mga mata kung hindi magbubulag ka sa kanya. Hinto mo yung kamay niya. Papakiramdam ko pa. Ayaw ko na maingay. Kung meron pa, talagang iinit to. Aray. Meron pa. Kalas pa. Marami pa. Tama na. Bilisan mo. Magsimula ka ulit sa ulo. Ilalim ng tenga niya. Dibdib niya. Balikat. Braso. Ilalim ng kilikili. Malapit sa tiyan. Sikmura. Yan. Likuran. Itapon sa lupa. Hita. Puwetan niya. Left and right. Hanggang tuhod. Hinto mo ulit yung kamay niya. Titingnan ko ulit. Kamay, pipilipitin ko na yung bibig mo sa loob ng katawan niya. Kunti na lang. Ulit. Sa taas ulit. Itapon. Maigi. Hindi ka naman tao eh. Nagsisinungaling ka pa eh. Hindi naman. Oh. Hindi nakakagalaw. Linisin mo daw yung tiyan niya, Mikey. Lahat. Itapon mo lahat. Idikit mo. Tapon mo sa lupa. Wala na. Ngayon tapin. Wala nang tapin. Kailan yan gagaling? Sa lupa may tapon. Alam mo ba yung lupa sa paglero? Papakawalan kita, ha? Galit ka sa kanya dahil may bibig niya. Sige. Hinto mo yung kamay niya. Umupa ka laman ng utak niya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen.
Layas! Dilat mata. Sabi mo Jesus name. Anong pangalan mo? Ano middle name mo? May nakita ka liwanag, madilim? May nakita ka liwanag? Ano yung liwanag? Basta maliwanag yan. Maliwanag na maliwanag lang? Ano siya? Araw? Bumbilya? Ano? Hindi, parang kulay, parang langit. Parang nakita mo yung langit? Nasaan yung langit? Sa harapan mo? Anong ginagawa mo? Saan ka banda nakaupo? Wala, basta yun lang nakita ko lang. Hindi, ang tanong ko yung kung saan ka nakapwesto. Nakaupo ka ba dyan? O saan ka may pinunta ka? Dito. May nakikita ka langit? Wala naman tayo langit yan. Nakamumang tayo. Basta yung nakita ko yun. Pero ang kamay, baba mo na. Mamaya nakita ano, ikakargampan ng tubig yan. Pantay na. Hindi ka tulad kanina. Gawin ako ng anong pangkas. Punasan siya. Diyan sa bag ko. Inom. Sige, hanggang kaya mo lang. Sige, akin na yan. Alis ka muna sa lola mo. Pakatalsi ang kanyang dumi. Sabi mo in Jesus' name. 3 beses. Amen. Pagpagampa. Stop muna. Tama yung binigay ng aking ama kasi hindi ko una pinapapikit kayo ng Diyos, di ba? Sinabi ng Panginoon Kristo sa akin na dalhin ko ang isip mo doon sa Gimaras Isla yun, naligo kayo, di ba? Sabi mo hindi mo maalala. Hindi ka makapasok. Yung ginagamot ka ng Panginoon Kristo, pinapasok niya ako sa isip mo dahil pag-aari ka ng Diyos. Ngayon napansin ko, may puno na parang may ugat-ugat. Ngayon mo lang tuloy naalala na mayroon kang dinaanan na gano'n. Hindi ka kinukulam na eh. Wala talaga sa isip ko yung ugat-ugat na yun. Ugat. Yung pagkabuka ng bibig ko, naalala mo na. Kasi oo, kasi nung Pero ulitin ko sa inyo na ya, bago nyo ipagpatuloy yung kwento, hindi kayo kinulam na ya, na engkanto kayo. Maingay daw kayo eh. Bungangera daw kayo, baka dumadaan. Abangan lumalakad kami, gabi na alas 8 ng gabi, dakdak ako ng dakdak. Pag ako matagiso dito, mamya, tingnan mo lang. Kaya naggalit sa yung engkanto. Kaya ang sabi ko sa kanya, sa loob ng katawan mo, hindi ka tao. Hindi ako pwede magsinungaling dahil utos to ng aking ama. Kaya yung tulog, yung nakapikit ka, pumasok yung utak ko doon sa sinasabi mo, ugat-ugat, hindi mo lang naalala. Nagalit kayo dahil Tapos pag uwi namin, galit pa rin ulit ako. Sabi ko, baka mamaya, sabi ko, doon na naman kami padaanin mo sa ugat-ugat doon ha. Kita mo pero wala kang kinukwento sa akin yun. Tinatanong ko nga, paano naging history ng buhay mo lumaki yung tiyan mo? Kasi galing ka sa 4 na manggagamot, di ba? Tapos, ang sabi nila totoo naman nakita na magtatawas mo na mayroong bukol. Nilagay yun sa spiritual. Kasi spiritual yung tawas eh. Pero nakita rin ng medisina na parang Tubig daw, parang gel. parang gel. Nakakatakot tuloy pumunta ng Iloilo. Iloilo ba yun? Iloilo po yun. Gimaras eh. Iloilo? Ibig sabihin niya na, hindi na, una pa ulit-ulit ko tinatanong, pumunta kayo doon sa pinuntahan nyo, ayaw mo, hindi ka makapasok. O ngayon, nakapasok ka na. Ngayon mo lang naalala yung bumuka yung bibig ko. Hindi galing sa Diyos yun ha. Haba pa naman ang dinaanan namin, puro ugat. Hindi ka kinukulam na Naengkanto kayo kasi maingay daw yung bibig nyo. Oo, tama nga. Yung nanay ko. Tingnan mo yung posporo. Ang init pero dinemo ko yung posporo. Wala nang sakit, di ba? Pero pati pag uwi namin, gano'n pa rin, inay pa rin ako. No, pero wala kang kinukwento sa akin. Wala. Ang tanong ko lang, nasan aatras natin sabi ng Diyos? Hindi ka na mo makapasok doon sa Gimaras. Doon sa lugar. Yung pala, hinaharangan niya para hindi kami, nililigaw ako ng engkanto eh. Yung engkanto pwede kasi mag-anyo ng tao. Kaya pala sinasabi niya sa bibig mo, maingay ka. Bungingera ka. Natawa yung mga apo mo. Maingay ba yung lola niyo? Hindi makasagot to kasi hindi niya alam. Hindi niya alam. Ano pakiramdam niyo, Nay? Sa pakiramdam niyo ngayon? Nagpapuwis, oo. Okay, parang Mawawala yan, Nay, sa tubig. Yung ugat, yun ang ginawa ng apoy ng Diyos. Pag sinipsip ng ugat na yung tubig yung sa loob ng tiyan mo, yung may dasal. Di ba pinakita ko sa yung malaking tiyan sa'yo? Ngayon, bumalik siya, maliit na tiyan niya, di ba? palakarin mo rin. Ganun po yung mangyayari. Ha?
Salamat. Taga Cavite kayo, di ba? Opo. Sakay sa Cavite ulit? Dasma. Hindi ka kinukulam na ha? Na-engkanto kayo. Engkanto talaga. May nilagay siya dyan sa loob ng tiyan mo. Kaya pala sabi mo may bukol ka na kapa. Siyempre ugat yung kapangyarihan niya. Baka sinundot niya yung tiyan mo. Nagalit siya sa'yo. Oo. Sabi mo kasi bungangera ka. Kasi habang naglalakad kami, Ano? siyempre madilim. Hmm. Pagbatagisod lang ko dito mamaya. O tingnan mo, bilis ni nanay maglakad. Ulitin mo na eh. Kanina, nahirap ka sa malaki dyan mo. Ulitin mo. Tatawin nga pa mo. Ulitin niyo. Kanina, nahirap ka lumakad eh. Alam mo, pag naglalakad ako parang... Nahirap sa tagilid. Oo, ngayon, subukan mo. Hindi ko pag masyadong dinadasalan yung katawan nyo. Pinapatalab lang ng Panginoon Kristo yung gamot. Lumakad. Mabilis ka na maglakad, oh. Hindi ka kinukulang kasi naimbo na naman kanina, bago pa lang siya isa lang. Hindi kaya ako kinukulang. Kaya tuloy yung engkanto, sinabi niya, nilagay niya sa utak mo na kinukulam ka. Kita mo, nililigaw pa ako ng engkanto. Ayaw niya magpakita eh. Kita mo yung engkanto, naririnig niya yung utak mo. Yung engkanto, nagaan yung tao. Kaya niya rin iligaw yung manggagamot. Oo. Walang paso yan eh, ha? Papel lang yan. Posporo lang. Dinemo ko na sa yung papel, di ba? Walang init. Ay, walang yung posporo. Pila nilagay mo rito? Hindi siya naniniwalang papel lang daw nakalagay dyan. Bakit? Sakit-sakit. Ito yung papel, oh. Yan lang, ayan oh. Buksan nyo. Inipit lang yan doon. Nakapatong nga lang yung papel sa inyo. Parang may bakal na inipit. May bakal daw yung lola mo. Sakit na. Masakit. Narinig mo yung hiyaw na pakalakas? Narinig mo? Saka yan? Sakit nga sumpah. Masakit talaga yun kasi meron nga. Kung hindi ka lang 71 years old, malalaman ko kung anong pang ginawa mong pagbumura sa kanya. Naggalit siya sa iyo. Kasi dayo ka lang eh. Nagsisisigaw ka doon. Tama nga, tama. Salamat sa Diyos ha. Thank you. Dadasalan ko na. Tatapusin ko na kayo. Okay. Magandang hapon. Ay, ang hapon pala. Umaga pa pala. Una? Hindi, umaga pa. Tanghali pa lang. Wala pang umaga pala. Wala pang alas 12. Salamat.